guys. So, ito siya. Sticky pa siya. Tingnan natin. Sticky. Lagyan pa natin ng activator. Parang kailangan nyo lang ng isa. Siyempre, pag gagawa ko ito, hindi ka nabibili ng ano. Parang detergent. Blue na lang. Kung gusto mo yung may dito, bumili ka na. O kahit saan, kung meron kang glitter, wag ka nang bumili. Pero kung wala kang glitter, kung may gusto mo may glitter yung slime mo, bumili ka. Kung wala ka. Ako kasi, may nakita lang ako glitter dyan. Ano kasi nakakalat. Tingnan mo ko kanina. Yan na siya guys. Pero sticky pa. Kailan pa natin natin lang. Siya na. Kung gusto ko lagyan na rin. Lagyan mo pa. Yan pa. Ayan. Kung gusto ng unting tigas, lagyan mo siya ng lotion para lalo siyang maging stretchy. Kung meron kasi ako kung gusto mo na shaving foam, bumili kayo. Kasi na mahal. Kung bili mo yung taga ano din? Basta taga lang. Pag-50. Meron kasi nabili yung pizza ko. Meron nabili yung pizza ko. Meron nabili yung pinsan ko. Nabili niya yung tag 50. Tagwa 100 ata yun. Tagwa 100. Yun siya guys. Diba? Oh, yan. Diba? Yan. Tignan nyo guys. Masyado siyang stretchy. Kasi nilagyan siyang lotion. Diba? So, lilipit na natin itong mga yan. Lilipit na natin ito. Siyempre, huwag mo na lilipit itong lalagyanan. Siyempre, lalagyan mo natin. Tapos ito yung takip ng ano. Ito na yung lalagyanan ko ng glitter. Ay, sorry. So guys, itago na natin. So wait lang guys ha. Itago na lang natin. Itago lang natin ito kasi. Mamaya na natin yung tatago na rin natin. So guys, tapos na natin siya. Sunod siya po at dati ko po yun guys. Bakit kasi ang friends guys. Wala. Kaya ako bumili. So guys,
Blindfolded challenge now. Blindfolded challenge now. So, yun guys. Like, share, comment down below ako may suggestion ka. Like, share, subscribe, comment down below ako may suggestion ka. Comment down below kung maganda sa Siyempre, mamaya ako. Sinabi ko lang yun para di pa pa. So guys. Yan guys. Wow! Yan, di ba ganda dyan guys. Nakakaklase ko mahilig sa slime yun. Nakakaklase ko. Nagdala lang ako ng slime. Hihingi na sila. Uy, pingi ako slime ha. Pingi ako slime. Yung mga slime ko na, di ba nag-vlog ako. Tapos kuha ako slime. Mga slime ko, tinatago ko lang. Dati kuha ako slime. Di ko lang nabibidyo. Yan. Ba, ganda. Pagit pag may shavy foam. Ay, well, pag may shavy foam. Pag may shavy foam, pagit. Tikas, hindi tikas agad. Nag-vlog ka? Ay, nagdubita. Yan mo na. Eh, diba, may glitter siya. Yan. Ala! Parang may buhok agad. Ay. Ito guys. Apartment. Sa susunod po, blindfolded na ang blindfolded challenge. Susunod na kagawa na ako vlog. Nakalista naman na yung mga iba-vlog ko. Yan, diba? Yan na siya guys. Diba? Kung gusto nyo Elmer's, gusto ko kasi Elmer's eh. May nakita akong glue doon sa malapit sa bag ko. Doon, di pa, dati pa yan, yung kinder to pa ako doon. Yung kinder to ako, may nakita ako doon. Elmer's. Doon kanina pala yan, nakita ko sa bag ko na luma. Nakalagay na Elmer's. Diba guys? Masyado na siya matigas kasi nilagyan natin ng lotion. Kung gusto nyo ang tigas, lagyan nyo lang ng lotion. Yung glitter, wag nyo yan ilalagay sa bataw nyo. Kasi bulag ka dyan. So, wait guys. Daga, di ba? Nakita